Andito na naman tayo sa another unboxing natin. Ito ay dumating kahapon galing sa Shopee. Bubuksan muna natin bago ko explain sa inyo ang lahat-lahat na ito. Ito siya. Okay? Buksan na natin. TV box na 4K. Wow! Ito yung uso-uso ngayon sa nakikita ninyo online na kapag ang TV ninyo ay hindi smart TV, pwede kayong gumamit nito tapos pwede na kayong yung TV ninyo pwede nang maging smart TV. Ito yung ginagamitan din ng Wi-Fi. And yung pinaganda nito, pwede na kayo manalito ng YouTube at saka ng Netflix at saka mga online. Pwede na. Ito ay nabili ko ng ito ay nagkakahalaga dati ng 1,500. Nakuha ko lang to ng 785 pero may shipping fee siya kaya ang binayad ko is 825. Affordable na siya. Ayan, tingnan natin yung loob. Pusan natin. Ito ay merong yung pinaka-box niya MCQ Pro 4K 5G. 5G siya, 5G. Yan. Tapos merong saksakan. Siyempre, hindi makawala ang remote. Tapos, may cord. Ito yung HDMI ang tinatawag. Yun lang naman marata. Ito yung manual. Yan. Yan. Ito, ito yung kinakabit, ang tawag dito is HDMI. High Definition Multimedia Interface. Yan, port niya. HDMI sa TV at saka HDMI dito. Ito ay meron siyang tatlong USB. Apat pala. Apat, eh tatlo. Tapos isa dito. Pwede din siyang ano, SD card memory. Tapos, meron pang AV. Ito yung HDMI. Ito yung isasaksak ninyo dito. Tapos, ito yung pang internet. Kasi hindi ko sure kung pwede siya ng Wi-Fi. Itesting na lang natin mamaya kung pwede update ko kayo. Tapos, ito yung saksakan. Ayan. Itingnan natin to mamaya kung ano ang magiging tsura ng ating TV na hindi. Smart TV, okay? Para alam niyo din ang mga gagawin natin. Tuturuan ko kayo. Magtuluhan man. Ayan. So, hello mga katambay! So ito na ngayon ang ating gagawin. Iti-testing na natin ang ating 4XQ Pro 5G. 4K. Testing natin. Ang galing mo rin natin ang ano to, cord. Saksak natin. Guys, nag-on. Excited na ba kayo? Ako excited na. Kaso natin yung baterya. Tira muna tayo dito. Ang
ang size ng battery niya is AAA. Wait lang. Gawin natin itong HDMI cord. Taksak natin dito. So guys, naikabit ko na. Ang dami na lang natin. Ito, ilagyan natin sa HDMI. Ayun. Yan. Kaso, ayok. Guys, meron kaso. Paano ba to? Settings muna. Kailangan natin ilagay yung Wi-Fi. Ayun. Yun. Tingnan natin tong apps. Guys, pwede. Kailangan pa yata ito ng ano, email ah. Sabi ko na nga ba. Parang cellphone din guys, kailangan din ng ano, ng Gmail. Kaya, lagyan natin. Natin yung YouTube kung pwede. Yan, pwede naman. Guys, pwede. Hindi siya ska, hindi siya anong gumagana siya. Tingnan natin guys sa ano. Itong Fast and Furious daw. Guys, maganda. Siguro depende na lang sa TV ng paglalagyan ninyo. Pero okay naman siya, gumagana naman siya. Back natin. Pwede siya guys. So, yung dati yung TV na ordinary TV lang, ngayon smart TV na siya. At may bonus pa, pwedeng mag-YouTube. At marami ka pang makikitang ibang apps. Yan. Google. May Play Store din. Music. Pero ang pinakamaganda kasi dito may Netflix na. Basta meron kang account ng Netflix, pwede naman yun. Pinakamurang account ng Netflix is 150. Pwede mo mumbayadan yun sa GCash para makapag-subscribe ka. Yun. Tsaka may internet. Pwede na. Yan, may YouTube. May Play Store. Pero kailangan nyo munang i-ano, yeah, yung ganyan, pasok nyo yung email ad ninyo kasi naghahanap siya. So, yan. 5G. Maganda siya, kaya bumili na kayo kung hindi kayo naka-smart TV kasi mas malilis ang inyong gastos pag ito lang ang bibili nyo kaysa bibili kayo ng bagong TV na smart TV. Iba na talaga ang henerasyon ngayon. May mga pagganyan lang. Iba kay, may mga pakeme-keme na silang ganyan. Diba? Yan guys. Medyo mahirap lang siyang gawin. Mahirap siyang kalikutin. Pero, masasanay din kayo. Kaya, konting tiyaga lang. Medyo mahirap siyang ipasok dito sa Netflix. Pero, nailagay ko naman siya. Kailangan, ano lang, huwag yung i-update. I-okay nyo lang.
Pero overall naman siya gumagana. Okay naman siya. Medyo pagdating lang dito sa remote, eh medyo mahirap. Kasi minsan hindi siya bumababa. Yun. So, ang review ko dito is affordable siya. Maganda siya kapag may internet kayo. Tsaka may maliwanag siya. Mura din. Pero ilalagay niyo pa rin yung, ano, yung email address niyo sa dito sa settings. Dito. May settings dito. Tapos, ilalagay niyo din dito yung dito din yung password ng wifi ninyo. Yan. Kasi hindi siya gagana kapag hindi niyo inilagay yung email address niyo. Kailangan niyo mag-log in, mag-sign in ba? Para magawa ninyo yung, para mabuksan niyo yung mga apps. Parang hindi siyang cellphone, kaso nga lang, ito medyo sa remote, kaya medyo mahirap lang din. Pero okay naman pagka nagamay ninyo. Although meron naman siyang ano, manual instruction para malalaman ninyo kung paano ninyo gagamitin. Pwede din kayo dito sa Play Store, dito, yan. Pwede kayong mag-add ng mga apps. Yan, may TikTok, may kung ano-ano pa. Yan. May Viber. Pero kasi yung memory lang nito is 1GB lang. Kaya kung hindi nyo naman ginagamit, huwag nyo na lang i-install kasi sayang lang ang memory nyo. Netflix lang okay na at saka yung YouTube pwede na yan. Huwag na kayo maglagi-lagi ng mga picture-picture kasi ang memory lang nito ay... Pakita ko sa inyo ha. Ayan o. Ah, medyo mataas pala 8GB. Yan ang internal niya. Kasi pag maglagi kayo ng maglagi ng maraming apps, sayang din kasi baka maghangi siya kaya huwag nyo na lang ilagay. Okay na yung Netflix or YouTube yon. Okay, mga tatlo. Kasama yung ano, Google. Yan. Yan. Okay siya guys. Maganda siya. Siguro pagka sa malaklaking TV, ano, mas malinaw. Kasi parang yung kulay niya parang medyo masakit sa mata. Kailangan siguro ng sa mga ibang bibili, medyo malaki ang TV. Ito 32 inches kasi. Pero kapag kayo mas malaking TV, siguro mas maganda ang kulay niya. Yan. So, paano ba yan guys? Hanggang dito na lang ang review natin. Sa ulitin. Salamat. Bye-bye. Thank you.